16, ang akala mo at akala ko dito sa Amerika, puro blonde hair at saka blue eyes at green eyes lang ang mga tao dito. Sa totoo lang hindi, kasi may mga Black Americans din, may mga Spanish din, Asians, kagaya namin, kagaya ko. Hindi lahat dito sa Amerika ay blonde hair, blue eyes, green eyes, like that. Meron din kagaya ng beauty natin, mga Pinoy. At saka Asian, Korean, meron din dito. Mga Chinese, ganon. Spanish, mga taga-ibang bansa. Okay? Hindi lahat. Yun ang akala natin, di ba? Number 17. Ang akala mo at akala ko, hindi sila gumagamit ng electric fan dito. Sa totoo lang, gumagamit sila ng electric fan dito. Kagaya lang din sa atin sa Pilipinas. Kasi kapag summer, as in, ang init. Noong pagdating ko dito nung unang-unang dating ko dito, akala ko talaga walang electric fan. Pero, meron din pala silang electric fan dito. Yun, kasi sa atin talaga, parang bawat bahay may electric fan talaga. Electric fan, di ba? Dito sa Amerika meron. Akala ko wala electric fan, pero meron. May electric fan sa Amerika, gumagamit din sila ng electric fan dito. Kami, dito sa bahay, gumagamit kami sa taas. Akala ko lang, pero meron. Number 18. Ang akala mo at akala ko walang alikabok dito sa Amerika. Meron! May alikabok sa Amerika. Grabe pa nga eh. Diba, magtaka ka na lang kasi bakit nga ba magkaroon ng alikabok sa loob ng bahay? Sarado naman palagi, lalo na kapag winter. Sarado. May screen door, double pa nga eh. Screen door at saka yung original door. Tapos may mga, yung shades, may blinds, may screen yung windows. Basta, pero bakit may alikabok pa rin? Meron kaming alikabok dito sa Amerika, ang kakapal pa nga. As in, kakapunas mo lang, kinabukasan meron na naman ulit. Diba? May alikabok dito sa Amerika. Number 19. Ang akala mo at akala ko dito sa Amerika masarap ang food nila. Sa totoo lang, hindi lahat masarap. Hahanap-hanapin mo pa rin ang sariling atin. Atin sa Pinas, mga Asian food natin, sa mga Filipino food natin. Hahanap-hanapin mo pa rin yan kasi sila dito burger, mga steak, mga frozen food, ganon. Mga i-microwave mo na lang tapos ready to eat na. Ganon. Tapos, pizza. Ganon yung mga food nila dito. Hamburger, pizza, tacos. May mga iba ding mga Pilipina na gustong-gusto nila yan. Pero iba pa rin yung sa atin talaga, yung mga menus natin. Yung mga pagkain natin, iba. Kaya akala ko masarap ang food dito sa Amerika. Hindi. Hanap-hanapin mo pa rin ang sariling ating pagkain. Yun ang totoo. Iba yung pagkain nila, may mga mostly frozen foods. Ganon. I-microwave or i-oven. Mga ready to eat food. Number 20. Ang akala ko dito sa Amerika kapag mag-snow ang ganda-ganda. Pero mostly ang mga tao dito is kapag mag-snow na hate na nila yan. Oo, ang ganda-ganda. Winter wonderland. Ang puti-puti. Pero sa mga tao na nag-drive, pumupunta ng work kahit winter, as in hate na hate nila ang mag-snow kasi madulas, nakakadisgrasya. Totoo naman talaga kasi kagaya ng experience ko, na-slide yung sasakyan ko. Kung napanood nyo sa previous na video ko, na-slide yung sasakyan ko kasi ang ganda ng takbo ko pero may ice kasi siya. May ice tapos fog. Winter, yun. Na-slide yung sasakyan ko, mabuti na lang at na-stay ko siya sa road, pero mabuti na lang talaga at walang sasakyan na pupunta, nakasalubong ko. Oh my goodness, that was so crazy. Yeah, akala ko, kapag mag-snow, sobrang ganda. Oo, maganda ang view, pero kapag, disaster siya kapag sa mga drivers, kapag sa mga nagta-travel, papuntang work at pauwi. Hindi siya masaya. Ganun. Delikado siya. Number 21.
Ang akala mo at akala ko walang traffic dito sa Amerika. Meron din. Bumper to bumper din dito sa Amerika. Lalo na kapag nasa syudad ka nakatira. Diba? Kagaya nga nung sa commercial din na walang ganyan sa States. Pero sa totoo lang meron. May traffic din dito sa Amerika. Lalo na kapag nasa city ka. At saka yung mga rush hours. May traffic dito sa Amerika. Yan ay ang totoo. Pero iba din ang mga rules dito kasi stricto dito sa mga drivers eh. Tayo sa Pilipinas is wala ganyan-ganyan lang sa daan. Pero dito din stricto kasi may mga pulis. Mabilis ang mga pulis dito, mabilis ang radar ng mga pulis dito sa Amerika. Kaya ingat-ingat din tayo sa daan. Maganda mag-drive like sa amin dito na sa country area kami. As in walang masyadong traffic. As in wala. Kapag rush hour meron siya pero hindi ganun kagrabe, pero nasa country area nga kami nakatira, okay lang. Okay na, okay mag-drive. Pero kapag nasa downtown ka na, medyo na traffic na siya. Pero kapag nasa syudad ka talaga, nasa city ka talaga, like Chicago, mga Chicago downtown, sobrang traffic. As in bumper to bumper. May traffic din dito sa Amerika. Yan ay totoo. Number 22. Akala ko hindi nakaka-depress dito sa Amerika. Nakaka-depress din. Lalo na kapag wala kang friends. Wala yung families mo dito. Solo mo ang problema mo. Wala kang makausap. May mga friends mo, may mga friends ka pero malalayo sila. Kailangan mo pang mag-drive ka pa ng 30 minutes, mga 15 minutes, ganun. Pero mostly talaga mga busy talaga ang mga tao dito. Kaya nakaka-depress din sa Amerika. Kaya mostly, like me, sa social media ako nagtatalak minsan. Na mga usap-usap, gano'n, sa messenger, gano'n. Para lang talaga mailabas yung mga nasa utak ko. Kasi mababaliw ka talaga dito kapag wala kang kausap. Wala kang kausap. Ikaw lang. Ikaw, walang nakakaintindi sa'yo, gano'n. Nakaka-depress. Mahirap. Tuloy ang buhay, okay? Nakaka-depress din dito. Pero kakayanin natin habang may buhay, may pag-asa. Kaya yan, kaya ko yan. Kaya natin itong lahat. Kaya natin. Kaya namin. Kayang-kaya. Number 23. Ang akala mo at akala ko maganda ang buhay dito sa Amerika, pero puro do it yourself pala. Kagaya niyan. Kasi ang mahal. Kagaya nito, kapag sira ang sasakyan mo, ikaw ang mag-aayos hanggat kaya mo. Hanggat kung mga major problems lang yung nasasakyan mo, ikaw magkukumpuni, maging mekaniko ka. Kailangan mo matutong magmekaniko. Pero kapag di mo kaya, punta ka na lang doon sa shop. Pero mahal ang shop. Kapag di mo kayang bayaran, mag-do it yourself. Mostly do it yourself. Kapag dito naman sa bahay, kapag may mga plumbing, ganun, dito, yung partner ko yung nag-aayos. Mga puro do it yourself dito kasi kapag mag-hire ka talaga, mahal. Mahal mag-hire dito ng mga trabahador dito sa Amerika, kaya mostly do it yourself. Kumpunihin mo sarili mong mga problema sa bahay, mga nasira sa bahay, ganun. Sarilihin mo na lang kasi mahal. Puro do it yourself dito sa Amerika. Hindi siya madali. Kasi mahal. Basta yun yung masasabi ko, mahal talaga. Mahal mag-hire. Mahal labas lang kung ang yaman nyo, kaya nyong gumastos para mag-ayos ng kung ano-ano dyan sa bahay. Pero mostly do it yourself. Yan ang totoo. Number 24. Ang akala mo at akala ko, walang ipis dito sa Amerika, yung feeling butterfly. Meron, may ipis din dito sa Amerika. Meron. May ipis din sa Amerika. Kaya wag nating isipin na walang ipis sa Amerika, pero meron talaga. Number 25. Ang akala mo at akala ko, walang utang dito sa Amerika. Pero sa totoo lang meron. Puro pa nga kami utang dito eh. Puro utang. Credit card. Usong-uso yan dito. Credit score, ganon. Parang dito sa Amerika, kapag wala kang utang, wala kang credit score, hindi ka makakakuha ng bahay or sasakyan. Kapag wala kang utang, wala kang credit score, mga ganon.
Mas grabe pa nga dito eh. Basta, may utang sa Amerika. Kala mo lang wala. Pero meron. Akala ko lang wala. Kala mo lang wala. May utang sa Amerika, mas grabe pa. Thousands of dollars. Oh yeah. May utang sa Amerika. Uso yan dito. Okay. Sobrang uso. Number 26. Ang akala mo at akala ko walang mangingisda dito sa Amerika. Pero sa totoo lang, meron. May mga fisherman din dito. Mga pumupunta ng mga lake, ganon. Nagpi-fishing sila. At saka nung nandun ako sa Alaska, may mga fisherman doon. Sila ng salmon. Kumukuha sila ng salmon. Yun para i-process namin. May mga mangingisda dito sa Amerika. Trabaho nila, as in trabaho nila yun ha. May mga trabaho sila dito na mangingisda. Fisherman. May mangingisda sa Amerika. Number 27. Ang akala mo at akala ko walang addict dito sa Amerika. Meron din. May mga states na nililigal nila ang M. M, starts M, at saka last ng A. Legal yan, may mga states dito. Basta, may mga addict dito sa Amerika. Meron talaga. As in, totoo yan. Number 28, last but not the least. Ang akala mo at akala ko, matatangkad ang mga nasa Amerika. Nice height, mga 6-footers. Pero hindi, may mga pandak din dito. May mga pandak din sa Amerika. Yan ay totoo. Kagaya, basta alam niyo na yung sa 90 Day Fiancé. May mga pandak din dito sa Amerika. Hindi lahat dito ay matatangkad. Okay? Hindi lahat matatangkad. May pandak din sa Amerika. Kagaya ng sa atin sa Pinas na may mga pandak at saka may matatangkad tayo. So guys, ayun na lahat. Lahat ng 28 na akala mo at akala ko dito sa Amerika. Mga maling akala. Siguro meron din kayong mga naisip, napaisip din kayo na, ganun pala yun, ganito pala yun. Ganyan pala sa Amerika. Oo guys, mga akala mo at akala ko, mga maling akala natin dito sa Amerika, ganun talaga. Totoo kasi nasa Amerika ako. Kaya ramdam ko yun. Okay? Ramdam namin yung mga nandito. Kaya marami tayong mga maling akala sa ating buhay. So, yun lang lahat ha. Sana may natutunan kayo. Sana may na-learn. Yun. May natutunan kayo sa aking topic for today. Ito guys, magtatapos na naman ang aking video topic for today. Maraming salamat sa iyong panunood. Sana ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe at mag-like at mag-hit ng notification bell sa aking YouTube channel. Sana para maging updated kayo, maging updated ka sa aking mga future videos na i-upload sa mga susunod na araw. Sana ay mag-stay connected pa rin tayo. Maraming salamat. Maraming salamat guys sa panonood. Thank you so much. Paalam! Like, subscribe, and hit the bell button to get notified for new updates.